Amanti, tugutin sa kuninyo ng mga sa tagkatahuran ng mga orasaha. Hello din sa ating mga pamangkin. Hello at magandang gabi. Isang matraffic na biyernes na naman. Saan ka man ngayon? Pag nasa lansangan ka, hello sa iyo. Pauwi ba? Mukhang kanina pa yung biyahe mo eh. Hanggang ngayon, nasa lansangan pa. Di bale, no? Basta kasama ang inyong Uncle Totoy. Hindi natin kayo patutulogin, no? Kahit yung ating background music, mga kabisyo, pampatulog ba? Hindi po. Yan po yung para ma-reminisce the past. Well, anyways, yan. Hello din po sa mga nakatutoy. Nasa bahay siguro. Ayan, kumakain. Or yung mga nasa kainan din, no? Hello sa mga karinderya. Kasama na rin yung ating mga customers dyan. Ano bang ulam ngayon? Kanina, sarap ng ulam namin kanina sa meeting eh. Palabok, sarap nun. Merong manok din. Sarap yung manok, oh. Masarap din yung bula-bula. Yan ang kagandahan, mga kabisyo, pag may meeting po, no? Libre. Yoward. So kaya lang, pag may mga kasamahan ka, mga kabisyo, yung tipong ba na once a week or minsan hindi nga once a week kung magkikita-kita dahil nga hindi naman na once a week ang meeting. Minsan may mga panahon na kung saan hindi kami nagkikita-kita. Sa tuwing nagkikita-kita kami, syempre hindi mo na namamalayan na ilan ang subo na napunta sa iyong bibig. Yan ang madalas na nangyayari pag mayroong kumpul-kumpulan, mga kabisyo. Well, anyways, I'm very happy. Bakit? Dahil Friday weekend. Pag Friday weekend, mga kabisyo, ang daming pwedeng gawin, no? Unang-una talaga, makapagpahinga. Nakakasama yung mga mahal sa buhay. Makakagala. Makapagmuni-muni. At mga pwedeng gawin pa, no? Yung mga planning po, mga kabisyo. Ayan, no? Yawards. Kailangan pa bang i-memorize yan? Mga kabisyo, ayan, matanong lang kita, no? Ayan, ikaw ngayon, no? Recall lang, no? Ilang taon ka ba nagsimulang uminom? At sinong una mong mga kasamahan? Yawards. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kaklase. Ayan. Kaibigan. Amigo, amiga. Barkada. Ayan. Alam mo, mga kabisyo, itong mga grupong mga kaibigan ito, no? Hindi ka makatanggi, no? Nung araw. Ayan, no? Ayan, tinatawag natin na peer pressure. Kapag hindi ka naman sumasabay sa kanila, wala kang, hindi ka kasama sa barkada. Hindi ka pwedeng sumasama sa mga anak. So kung magkakaroon ng bullying, bully ba? Ayan, nung panahon ng uncle ninyo, yan, malakas yung mga nagbubully. Kaya kailangan kang magkaroon ng may mga grupo din. Kaya isa sa mga untouchable si Uncle Totoy. Ikaw ba naman? Ikaw yung meron kang assignment. Yung mga kagwang na mga maldito. Ayan. Sabi ko, may assignment ako. Kopyahin nyo na. Ayan. Pinapakopya ko. Pag magkaroon ng, alam mo na, may mga manga gags ba? Ayan. Tinatarantado ka. Hindi ka pwedeng galawin. Kasi merong hawak sa'yo. Yawards, oh. Well, anyways, yan po yung ating pag-uusapan, mga kabisyo, no? Itong pag-inom ng alak, kaya nga naisip kong ito yung pag-uusapan eh. Kapag ito yung pinag-uusapan natin, ang daming mag-comment eh. Alam na po natin yan na ang pag-inom ng alak o kaya beer, may iba't ibang epekto lang sa ating katawan at sa isip po ng tao. Masasabihin natin, may positibo, meron ding negatibo. May positibo ba lang yan to, yung pag-inom ng alak? Oo naman, meron. Di ba, Matthew? Meron yan, yung pag-iinom kasi. Basta babanggitin natin yan maya-maya. Pero may na-post po ako ngayon. Kung ikaw ngayon siguro, o isa sa mga pasahero ngayon, o kaya naman nakaupo ka lang, nagbabantay ng subdivision, kunin mo yung cellphone mo at saka magiki-wifi dyan sa kapitbahay. Puntahan mo ang aking fan page, no? Totoy Bato Official. Yan, pwede kang mag-comment dito kasi babasahin natin yan mamaya, no? Sa ating FB Live, yan, sa Love Radio Manila, TikTok din. At tingnan natin din sa ating sa inyong radyo, no, sa 90.7 Love Radio kung kasya pa ba yung oras. Yan. Ito yung katanungan po natin, mga kabisyo, no? Iba't ibang uri ng manginginom. Ano ka bang klaseng manginginom? Ikaw ba yung taong
madalas na nagbabangka ng inom. May mga gano'n, no? Oo, yun talagang galante. Ayan, galanting tao. Opposite ng galante po mga kabisyo, yung makunat. Oo, kahit tara, inom tayo, tara. Pinapainom mo na, kahit nakainom na, makunat pa rin. Kalamiking, losion, yun ang kigol. May iba din naman, hindi naman umiinom siguro, sumasama lang. Ang hinahawakang baso, gatas ng dalagang ikaw. Dalagang cow, ha? Yan. Klaro. Ayan na. Mga iba't ibang uri ng manginginom. Ano sa the way Tutoy ba to? Ay nako. Yan po ating pag-uusapan po dito mga kabisyo sa ating programang Tutoy na Love. Hanggang 12 midnight po tayo. Kung saan ka man ngayon, nagkukumpulan ba kayo dyan? Mangimbitar po. Ito pa rin ang inyong Uncle Totoy. Uncle Totoy ba to? May gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!